So hello guys, gusto mo bang kumita ng libre na walang nilalabas na pera? Na hindi na po natin kailangan mag-invest sa mga website na ito upang kumita lamang. So, pumunta na po tayo sa channel na Pagkakaperaan Online. So baka pag napanood mo itong video ko, baka gusto mo tayo mag-subscribe upang always updated ka. Pero bago sa lahat, panoorin mo muna itong aking intro. O ano, saan, sino, bakit, sa paano, paraan. Minsan, ang swerte mo. So hello guys, nandito nga po tayo sa ating computer. Dito na po tayo sa ating computer na ating ipapakita ang aking sinasabing i-review ko noon pa. Ngunit na-delay nga lang po tayo kasi yun nga po ay aking hinintay po talaga na kung talagang dadating nga po talaga ang aking payment request, pero hinintay ko po siya ng halos 8 days pero wala man lang pong dumating sa aking course.ph. So sila Terry nga po, ito nga po yung masasabi ko nung last na malapit na nga po ako makaka-withdraw, pero yun nga, sa kasamaang palad ay isa nga po pala siyang scam. So lahat po pala nito ay isang kalokohan lamang, hindi po talaga siya nagbabayad. So kitang kita niya po dito, mga wallet address speed ang sinasabi niya palagi. So nag-withdraw nga po ako na September 1 na 9:24 ng gabi, pero wala man lang po dumating sa akin kahapon at pati ngayon. So ang sinabi niya naman dito, where are payments made? Payments are usually made 1 week after the request for payment. So hinintay ko nga po talaga pero wala nga po talagang dumating. So open po ulit natin itong aking account upang ipakita na talagang nawala na nga po ang aking na ako'y nagkano na nga po talaga sa kanya, nag-withdraw. Login po natin, pakita ko lamang at ipaprove po talaga natin na siya ay scam na. So yun nga po, diba, wala na po ang aking 0.01 dahil nakapag-withdraw na po ako sa kanya. So talaga pong hindi na po siya legit, at hindi po talaga siya legit. Kumbaga lahat lang po ito ay parang palabas lamang na AI na mga naglalaro upang ipakita lamang na sila ay active, pero sa totoo lamang po ay wala man lang po ako na-receive. So tignan po natin ang aming BTC, 0 pa rin po siya. So tignan po natin ang kanya, 0 po talaga, 0 ang aking BTC. So wala po talaga akong na-receive. So huwag po tayong magsayang na oras dito kay Lottery dahil talagang totally scam na po talaga siya. So yun nga guys, salamat sa pag-iintay ng update nito tungkol kay Lottery dahil talaga po siyang scam na nga po talaga, na hindi po talaga siya nababayad. So don't waste time in this website na lang po. So yun lamang po ang ating content ngayon. So sana pag napanood mo ito, baka gusto mo mag-subscribe upang updated ka lagi sa aking mga video na aking mga nire-review na mga sites, kung legit ba ito o talagang paid or mga tutorial. So yun na nga po. So maraming salamat sa panonood. So Pagkakaperaan Online, send. O ano, saan, sino, bakit, sa paano, paraan.